art fan! Ako nga pala si Kuya Hens at welcome sa channel na ito. Una sa lahat, gusto kong pasalamatan yung ating mga kaibigan na tumutok, nag-subscribe, nag-like, and share ng kanilang mga comments sa una nating video. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ito, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. And for today's video guys, I will teach you how I make this colorful butterfly. And don't worry guys, madali lang ito. Kaya ano pa inaantay natin? Tara, art tayo! Sa paggawa, kailangan natin ng cutter o gunting, lapis, ruler at colored art paper. Gumawa ng hugis parisukat gamit ang art paper. Sukatin ang bawat kilid gamit ang ruler. Siguraduhin pareho ang sukat ng bawat kilid ito. Tiklopin ang magkabilang dulo nito hanggang makabuo ng hugis triangulo. At pagkatapos ay i-fold naman ito sa gitna. Ito na ang ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time for another art video. Tara, art tayo!